Nandito kami sa River Walk. Walk! Yun yung dito, Pilipitan Dilan. Walk! River Walk! Look at the view. Oh, cellphone, baka malaglag. River Walk. San Antonio. Very nice. Baba tayo dun. Ha? Holiday season. Grabe din niya. Sakay tamig barge, kaso 2-hour wait. No refund. Oh. Uyot na lang is Dublin. Oy, taas kayo. Look at the line. Look at the line. Ikot ang lead niya. Isa dito, kanto dire. Ikot. Yan, dyan ang sakay. Oh. Siguro katong sila si Mitchell, konti pa lang tao. Sakay sila, ne? Oh. Oo. May video ka? Wala pa. Oh, yun na. Video ka, uy. Video nga ako. Mag-walk na lang sa river. River walk. River walk na lang. Magsakay o barge. Okay, taas ka yung niya. 2 hours. Pero, sus niyo. Yan, linya na yan. Sus pa dito pa, ikot. Ganda na hotel na. Ikot pa sa bridge. So, ayun, oh. Ang ganda. Kaya lang, hindi kami makasakay. Kasi, walang may ticket, kaya lang 2 hours ang waiting. So, hindi na lang kami sasakay. Ganda ka. Yan. Okay. Ayan ang ating mga kasama. Sabik na sumakay. Picture. This video. Daming tao, madaming tao. Hey, wait, give me your mask. Bibigyan niyo ko this mask. Leave that. What did you say? Take it. Yay! Marco Sara. Marco Sara. So ayun, walang mo uli nagitaan eh. Manakay na lang ni karwahe. Ako na lang mo sakayan ni karong gabi una. Manakay na ni karwahe kay. Ay, nako. Asapod mo. Ngit man. Sa mall na lang dapat ba? Ngit. Yun o. Yun, hindi kami nakasakay nito.
Jordan, nice shoes. Kapoy na te. Kapoy. Tanaw sa direct camera te. So ayun guys, dito natapos yung ating video. Sana magustuhan nyo dito sa San Antonio video. Bye! Uwi na kami guys. Thank you for watching Yhouk Fajardo's vlog here